lahat at araw po ngayon ng Lunes, ika-19 sa buwan ng September 2022. At ngayon pong araw na to ay araw ng Lunes nga ay muli nating tatanggapin ang ulat sa COVID-19. At yan po naman ay sa pamamagitan ng ating mga kasamahang mga dyan sa Department of Health, Regional Office number 5. At sa umaga pong ito ay makakapanayam natin sina Ma'am Lorraine Bulanadi, no? Para sa ng health program, siya po ay Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit para po sa Healthcare Utilization Report. At sa COVID-19 updates, si Mr. Ken Noida, Nurse 5 Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Bicol CHD. At para sa COVID-19 vaccination updates naman, si Ms. Twinkle Lorilla, National Immunization Program Regional Nurse Coordinator Family Health Cluster. At for the Q&A, makakasama po natin Dr. Lulu Ramos Santiago, Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Program Coordinator. Hindi na po natin matatagalin pa, no? Kunin natin po ang healthcare utilization rate update natin with Miss Lorraine Bulanadi. Magandang umaga po, ma'am. Welcome po sa ating ugnayan sa Bicol. Go ahead po, ma'am. Good morning po, Sir Marlon, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa ulat sa COVID-19 sa Bicol. So sa Healthcare Utilization Report as of September 18, 2022, ang Bicol Region sa kabuuan ay naglaan ng 876 COVID beds, 119 dito ang nagamit o katumbas sa 13.58%. Mayroon namang 77 ICU beds, 8 dito ang nagamit o katumbas sa 10%. Samantalang mayroon namang 111 mechanical ventilators, 2 dito ang nagamit o katumbas sa 2%. Sa kabuuan, ang Bicol Region ay nasa low-risk classification. Para naman sa COVID-19 reference hospitals, ang Bicol Medical Center ay nakapaglaan ng 108 COVID beds, 17 dito ang nagamit o katumbas sa 19.8% utilization. Sila naman ay mayroong 18 ICU beds, 3 dito ang nagamit o katumbas sa 17%. Mayroon naman silang 38 mechanical ventilators, 2 dito ang nagamit o katumbas sa 5%. Para naman sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, sila ay mayroong 63 COVID beds, 14 dito ang nagamit o katumbas sa 22.2%. Sila naman ay mayroong 3 ICU beds at 3 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Para naman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly known as BRTTH, sila ay mayroong 95 COVID beds, 21 dito ang nagamit o katumbas sa 22.11%. Sila naman ay mayroong 22 ICU beds, 5 dito ang nagamit o katumbas sa 25%. Samantalang sila naman ay nakapaglaan ng 43 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Para naman sa mga probinsya sa Bicol Region, ang probinsya ng Albay ay nakapaglaan ng 12 COVID beds, isang ICU bed at isang mechanical ventilator. Walang naitalang paggamit. Sa probinsya naman ng Camarines Norte, sila ay mayroong 132 COVID beds, 26 ang nagamit o katumbas sa 19.7%. Sila naman ay nakapaglaan ng 6 na ICU beds at 5 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Para naman sa probinsya ng Camarines Sur, sila ay mayroong 21 COVID beds, walang naitalang paggamit. Sa probinsya naman ng Catanduanes, sila ay mayroong 51 COVID beds, 8 ang nagamit o katumbas sa 15.69%. Sila naman ay mayroong 8 ICU beds at 6 na mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Samantalang sa probinsya naman ng Masbate ay mayroong 8 COVID beds, walang naitalang paggamit. Samantalang sa Sorsogon naman, sila ay mayroong 59 COVID beds, 1 ang nagamit o katumbas sa 2.13 utilization. Para naman sa mga syudad sa Bicol Region, ang Legazpi City ay nakapaglaan ng 54 COVID beds, 6 ang nagamit o katumbas sa 11.11%.
Sila naman ay nakapaglaan ng 6 na ICU beds at 3 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Sa Ligao City naman, sila ay mayroong 24 COVID beds, walang naitalang paggamit. Samantalang sa Tabaco City, sila ay nakapaglaan ng 38 COVID beds. Tatlo dito ang nagamit o katumbas sa 7.89%. Sa Iriga City naman, sila ay nakapaglaan ng 28 COVID beds, walang naitalang paggamit. Sa Naga City, sila ay mayroong 77 COVID beds, tatlo ang nagamit o katumbas sa 3.9%. Nakapaglaan naman sila ng isang ICU bed at 3 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Para naman sa Masbate City, sila ay nakapaglaan ng 30 COVID beds, 4 ang nagamit o katumbas sa 25%. Nakapaglaan naman sila ng 7 ICU beds at 2 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. Sa Sorsogon City naman, sila ay mayroong 76 COVID beds, 16 dito ang nagamit o katumbas sa 21.05%. Nakapaglaan naman sila ng 7 ICU beds at 7 mechanical ventilators na walang naitalang paggamit. So yun lamang po para sa Healthcare Utilization Rate Report as of September 18, 2022. Back to you po, Sir Marlon. Thank you so much, Ma'am Lorraine Bulanadi para po sa ating health program, para sa ating healthcare utilization rate as of today. And now, punta naman po natin, alamin natin ang COVID-19 updates natin, from DOHR5, isama natin si Sir Ken Noida, Nurse 5, Regional Epidemiology and Surveillance Unit po ng DOH Bicol CHD. Sir, good morning. Good morning, Sir Marlon, and good morning po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapag-antabay natin sa Ulat sa Media. So, I am using now Miss Joanne Prianes user account dito sa WebEx. Then, for the meantime po, sir, I'll be providing you the updates of the current COVID-19 situations in the Bicol region from September 11 to 17, 2022. So far po, as you can see in the presentation, this is the comparison of the Morbidity Week Calendar 36 versus the Morbidity Week Calendar number 37 o yung nakaraang linggo at saka yung 2 weeks ago na naiulat natin pagdating po doon sa COVID-19 update. So dito po sa Morbidity Week number 37, ang sakop po dito is September 11 to September 17, 2022. At ang mga bagong kaso na naiulat sa COVID-19 ay umaabot sa 246 individuals ang nagpositive sa COVID-19. And with an average daily case of 35 per day ang mga naitala na kaso for this period. So, meron pong 4.65% decrease for this Morbidity Week calendar period. At yung new and severe critical naman na validated and reported po sa amin ay 2. At yung verified deaths naman ay actually isa na naiulat at napag-alaman na ito ay COVID-related death. So next slide naman po, ito naman po pinapakita ang distribution of new cases ng COVID-19 sa bawat probinsya. And umpisahan po natin ang mga kaso na naiulat sa Albay. Ito po ay binubuo ng 50 individuals ang nag-test positive sa province of Albay at kinabibilangan po ng 17 mula sa Legazpi City, Daraga at saka Tabaco, tig-7, Ginubatan 4, Nito naman ay may 3 bagong kaso ng COVID-19, samantalang ang Kamalig, Libon, Ligao City at saka ang UAS ay merong tig-2 bagong kaso ng COVID-19. Sa malilipot naman ho, Malinaw at saka Pulangi, kasabay din po ang Tiwi, Albay, ay merong tig-1 na bagong kasong naiulat sa COVID-19. Dumako naman ho tayo sa probinsya ng Camarines Norte kung saan may 13 na individuals ang mga nag-test positive dito. Kinabibilangan po out of the 13, ang 5 mula sa Daet, 3 mula sa Labo, 2 mula sa Basud, tig-1 naman ang Kapalonga, ang Jose Panganiban at ang Talisay. Samantalang sa probinsya ng Camarines Sur ay meron pong 127 new cases. Kabilang po dito sa 127 na ito for this Morbidity Week calendar
ay meron pong 42 mula sa Naga City, 17 mula sa Nabua, 10 mula sa Iriga at tiga-6 naman po ang Pili at saka ang Tinambak. Samantalang tigli-5 naman ho ang Buhi at ang Kabusaw, tiga-4 ang Bula at saka ang Libmanan, samantalang ang Bato, Calabanga at Pamplona ay may tigta-3. Tigda-2 naman ho na mga bagong kasong naiulat mula sa Kanaman, Goa, Milaor, Pasakaw at saka Sipokot. And ang mga susunod na babanggitin ko ay may tigi-isa na mga bagong kaso ng COVID-19. Ito ay ang Baaw del Gallego, Gainsa, Magaraw, Sangay, San Fernando, San Jose, Siruma at saka ang Tigaon. Dumako naman ho tayo sa province of Catanduanes kung saan may 18 na katao ang mga nag-test positive dito. Kinakabilangan po ng 5 sa San Andres, 5 din sa Virac, 3 sa Gigmoto, tigda-2 ang Baras at saka ang Bato, samantala ang Karamoran ay merong 1. For the province of Masbate ay meron naman pong 22 na individuals ang mga nag-test positive sa COVID-19 sa morbidity week calendar na ito. Kinabibilangan po out of the 22 ang 7 mula sa San Pascual, 4 mula sa Masbate City, samantalang ang Balud naman ay may 3, ang Claveria at saka ang Mobo ay may tigda-2, ang Kataingan, Dimasalang, Placer at San Fernando naman ho ay nakapag-ulat ng tigi-isa na bagong kaso ng COVID-19. Sa province of Sorsogon naman ay may 16 individuals ang nag-test positive sa RT-PCR for this morbidity week reporting. Kinabibilangan po ng 4 mula sa Donsol, 3 mula sa Sorsogon City, tigda-2 ang Gubat, Irosin at saka ang Huban, samantalang tigi-isa naman ho ang Bulan, Kasiguran at saka ang Matnog. Wala naman hong from other regions na nandito na sa Bicol ang na-detect na nag-test positive through the RT-PCR. Kaya po, sumatotal ng mga kaso ng COVID-19 for this reporting ay nasa 246 individuals ang mga nag-test positive. Ito naman ho ang cumulative number of cases mula po ng March 27, 2020 hanggang September 17, 2022 sa kaso ng COVID-19 sa buong Kabikulan. Umaabot po ng 63,504 individuals ang mga nag-RT-PCR positive sa ating rehiyon. Simula po ito ng 2020 hanggang sa kasalukuyang pag-uulat. Ito naman ho yung mga updated na reported recoveries po na naibigay sa atin ng mga PESU at saka ng SESU, kung saan a total of 106 for the week ang mga naiulat na recovered cases. Ito naman ho ang isang report na validated and reported po sa atin patungkol sa COVID death at ito po ay nai-report mula po sa probinsya ng Albay. Kaya nagtototal na po ng 2,634 individuals ang mga namatay because of this COVID-19 sa ating rehiyon. Okay, sa kasalukuyan ay meron pong 1,936 pa na active cases and kinakailangan po na report ng ating mga kasamahan sa surveillance from the city, from the provinces, or from the municipalities na kung itong mga kasong ito na previously nakatag sa inyo ay dapat maipagpaalam na sa higher level epidemiology and surveillance unit nang sa ganon ay matag as recovered case na po. Next slide please. So yun lamang po, maraming salamat po sa pag-antabay hinggil sa COVID-19 updates. Naway patuloy pa rin po ang ating pag-iingat laban sa sakit na ito. Good morning everyone. Okay, maraming salamat Sir Ken Noida. Nurse 5, Regional Epidemiology and Surveillance Unit para sa ating COVID-19 updates. Para sa update natin na sabi na din ni Sir Ken na 246 new cases from September 11 to 12. Pero nagbaba po ito kasi 250 plus previously. Okay. So, yan po naman ang napaka-comprehensive na report para sa COVID-19 updates today.
And puntahan po naman natin ang update sa ating COVID-19 vaccination. Ano? Vaccination naman, ano? Ang ating pupuntahan at matutunghayan with Miss Twinkle Lorilla, National Immunization Program Regional Nurse Coordinator. Magandang umaga po, Ma'am Twinkle. Please go ahead po. Magandang umaga po, sir, and sa ating pong mga listeners. So, ipapresent ko po yung ating COVID-19 vaccination update coverage as of today po, 6 a.m. So, ang ating pong 70% target ng population is 4,264,048. Ang number na po ng ating vaccinated individuals who receive at least with one dose po, 3,903,528. So that is 91.55% of the coverage with at least one dose. For the total doses administered po, 7,524,220. And ang atin na pong coverage for the fully vaccinated individuals ay nasa 83.79%. For the overall accomplishment per province, yung with at least one dose po ito, kung makikita po natin, yung mga green ay naka 90% and above. So, ang mga probinsya po na ito ay Albay with 93.83%, Kamsur with 93.96%, Catanduanes 110.83%, and Sorsogon with 90.28%. Samantalang yung mga naka 75% to 89% pong with at least one dose ay Camarines Norte 81.62% and Masbate po na 84.86%. Next po, for the fully vaccinated coverage naman, makikita po natin dito na yung red ay below 75% while yung 75 to 89% po ay yellow and the green one is 90% and above. So ang nangunguna po na more than 100% accomplishment ay ang province ng Catanduanes with 107.51%. Ang Kamsur naman po ang sumusunod with 82.29%. Sorsogon 81.74%, Albay 79.95%, Camarines Norte 73%, and last po Masbate 72%. For the cities, makikita po natin na halos green na lahat at na ang yellow na lamang po with 75 to 89% accomplishment ay ang Ligao City. Next slide po. So sa atin namang priority groups, yung ating A1 which are the workers in the frontline health services, ang with at least one dose po natin na individuals ay 188.92%, while yung fully vaccinated natin ay 177.77%. Ito pa din po yung pangalawa, yung A2 or yung ating senior citizens. Ito po yung kailangang habulin pa po natin. Ang ating with at least one dose ay 68.17% and the fully vaccinated individuals po ay 65.55%. Sa atin naman po mga A3 or individuals with comorbidities po, ang with at least one dose po ay 101.72% and ang fully vaccinated na po ay 91.03%. For our pediatric 12 to 17 years old, meron na po 124.27% na with at least one dose at fully vaccinated na cover na po natin ang 111.97%. For the 5 to 11 years old pedia group naman po, with at least one dose ay nasa 42.31% pa lamang and ang fully vaccinated po ay nasa 33.33% pa lamang po. While for the rest of the adult population na po, we have at least one dose 99.64% and the fully vaccinated individuals 92.82%. So that gives us a total po with at least one dose 91.55% and for Bicol region 83.79% fully vaccinated individuals. So lahat po yan ma-access natin on a daily basis ang data through the link
showing on your screen po. So sana po ay ma-access nyo po ito sa ating mga municipalities para updated po tayo ng ating COVID-19 vaccination accomplishment. Yun lamang po. Over to you po, sir. Alright, maraming salamat po, ano. Yan po naman ang ating update, ano, sa ating vaccination, ano. Talaga naman, maraming salamat po. Ma'am Twinkle Lorilla, National Immunization Program Regional Nurse Coordinator. Okay? Para po sa ating vaccination updates, ano. Okay, talagang napakadami na talaga yung Catanduanes, ano. Saka for the cities, ang mababa talaga na lang yung Ligao City. Ano? We hope na mapataas na po natin yan. Lalo pat ngayon, open na po tayo. Meron na po tayo open na yung mga mga eskwelahan. Na halos nasa labas na lahat, lahat ng tao. So, sige. Maraming salamat po, Ma'am Twinkle. Ano? And puntahan po naman natin si Dr. Lulu Ramos Santiago, no? Para po sa ating Q&A. Si Dr. Lulu po naman ay mula po naman sa Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Division, or siya po ang Program Coordinator from DOH Bicol CHD. Hi, good morning Doktora. Good morning po. Hello, good morning. Magandang umaga sa ating mga taga-antabay po, no, sa ugnayan sa Bicol at mga nag-aantabay din ng ulat, no, mula sa Department of Health Bicol CHD. Salamat po, ano. Yeah. Okay, Dr. Lulu, no? Meron pong ilang mga katanungan lang sa umagang ito. Una po ay pwede po ba maklarify natin kung ano ang stated sa Executive Order number 3? Saan and sino ang allowed for voluntary use of face mask po, Doktora? Ayan, nagkaroon tayo ng excitement nung nakaraang araw, Lunes, no, that was September 12, 2022 po, nung inalabas yung executive order ng ating presidente entitled Allowing Voluntary Wearing of Face Mask in Outdoor Settings and reiterating the continued implementation of the minimum public health standards during the state of public health emergency, no, relative to the COVID-19 pandemic. So ito po, no, nagkaroon ng rekomendasyon na maging voluntaryo ang pagsusuot ng face mask. So magiging optional siya sa mga open spaces or non-crowded outdoors. Pero po, di po dito kasali yung senior citizen and immunocompromised or mga taong kasalukuyan pong may karamdaman. Dahil sila po, no, ay nire-recommenda pa din ng ating mga eksperto na magpalagi ang pagsusuot po ng face mask. So yung pag-lift po, no, ng optionality ng pagsusuot ng mandatory face mask ay sa open space lamang, outdoor areas at non-crowded spaces. Dito din po sa guidelines na to, no, nire-recommenda pa din ang pagsusuot ng face mask sa mga indoor, private or public establishment. Kasama na po dito ang public transportation by land, air man po or sea. So dito po na-mention ko din po Sir Marlon na kailangan din po, no, i-emphasize natin na yung mga individual po na hindi pa po fully vaccinated or partially vaccinated, unvaccinated, senior citizen at kasalukuyang may karamdaman ay ini-encourage pa rin po ng ating mga eksperto na masumuot po ng face mask at isama na din po natin, no, patuloy pa rin po ang ating social or physical distancing, lalo na po sa mga matataong lugar at syempre po, no, ang pagsusuot ng tamang mask sa mga tao or populasyon na kailangan pong magsuot ng face mask. Maraming salamat, Doktora, sa inyo pong tugon, ano, sa ating katanungan. And pangalawa po, ano po yung stand ng ating DOH Bicol sa latest Executive Order number 3 as recommended by the IATF on the lifting of the mandatory wearing of face masks in public places po, Doktora? Tayo po dito sa Department of Health, na particular sa Bicol CHD, ini-encourage natin na gumamit ng face mask, tamang pagsuot ng face mask yung mga tao kahit pa po ng COVID-19 pandemic. Ito po para maiwasan din po natin ang ating
other infectious diseases. So ngayon po na nasa COVID-19 pandemic tayo, na-recommenda po ito ng ating mga eksperto. And now that we are easing already our restrictions sa ating ibang minimum public health standard, ang pagsusuot ng face mask ay makakaiwas din po sa ating other infectious diseases kasama yung monkeypox, isama na po natin ang TB. Ito po nire-remind natin ulitin natin although di tayo magsasawang ulitin na ang ating mga nakakatanda, yung tinatawag nating senior citizen, ito po yung ating mga kababayan, 60 years old pataas, at yung mga tao pong kasalukuyan ay may karamdaman, at yung mga tao pong hindi pa po nabakunahan or nabakunahan pero hindi po kompleto, wala pa po, lalo na po yung mga walang booster, ay posible po mataas ang tsansa na sila po ay magkaroon ng malala o kaya pwede pong may kamatay kapag nagkaroon po ng COVID-19, pwede pong mga hospitalize. So dahil dito po, paalalahanan po natin ulit ang ating mga kapwa Bicolano na tayo po ay magpa-booster ng COVID-19 vaccine. So ang paggamit po ng face mask, alam po natin na voluntary po, but us here in our office, reminding po sa ating mga kababayan, sa mga kapwa Bicolano, na ito po lamang ay applicable, magagawa lamang po ito sa mga open spaces at hindi po mga matataong lugar. So, kailangan po natin maging responsable para maprotektahan natin ang ating sarili laban sa COVID-19 at iba pa po mga nakakahawang sakit. Thank you so much, Doktora, sa ating pong tugon sa katanungan pong yan. And tuloy po tayo, ito pong with the lifting now of the mandatory wearing of face masks in open spaces, so what is now the goal of the DOH Bicol CHD, Doktora? So sa ngayon, may pinalakas tayong kampanya, ito yung Pinas Lakas na campaign ng ating gobyerno para po mabakunahan ang 90%, 90% ng ating mga nakakatanda, so that's 60 years old and above, at imaboosteran po ang 50% ng ating mga Bicolano. So ito po, patuloy ito, kasama ito sa ating observe ng minimum public health standard. Kasama dito ang pagsusuot ng best fit na face mask, mag-isolate kung ikaw po ay may kasalukuyang may sintomas kagaya ng ubo, sipon, lagnat, at syempre po para sa double up na proteksyon, kailangan natin magpabakuna, at kung tayo po ay natapos ng primary series, dagdagan po natin ng booster shots as recommended by our expert, at siguraduhin po kapag nasa indoor na maganda po ang ating airflow. Alright, napakaganda pong paliwanag, Doktora, sa katanungan pong yun, So, Doc, based po sa pinakahuling parang press statement, press con or statement ng ating DOH, it seems na yung ating DOH is still advocating for the use of face mask, Does this mean that the DOH do not agree with the EO, Doktora? So our office, the position and the responsibility is to communicate, iparating natin sa ating mga kapwa Bicolano ang tama pagpoproteksyon ng kanilang sarili, science-based po. So it's behind the use of every face mask, mayroon po yung proteksyon na binibigay sa atin. And of course, binibigyan naman natin po ang ating mga kapwa Pilipino at Bicolano na i-exercise nila yung right nila to choose kung ano yung better para sa kanilang health. This is also similar with other department and information sa public, like yung high fat and cholesterol content ng lechon, excessive sugar sa soda. So we trust yung kung ano po yung mga Filipinos' choice on whether to drink or eat with. But us, in our office, it's our responsibility to communicate them well what is right based on science. And of course, choosing to wear the face mask will not contradict the Executive Order number 3, but simply says that the practice is optional. And of course, again, as a lead agency in health po, meron tayong mga nire-recommenda na sino dapat ang kailangan hindi kasama doon sa voluntary. So, science still, science-based pa din po tayo. We work here in health, evidence-based, and that's our healthier options for our fellow Filipinos and Bicolanos.
Opo, ma'am. Doktora, natutuwa tayo kasi kahit na po optional na yung ating paggamit ng face mask doon sa ating mga open spaces, marami pa rin po ang gumagamit ng mga face mask, ng ating mga kababayan. So, uh, ngayon po, may proof po ba na lubos na nakakatulong ang paggamit ng face mask sa gitna ng pandemya, Doktora? Opo. So, based on the United States Center for Disease Control and Prevention Department, no, ang pagsusuot po ng face mask ay nakakabawas po ng isang exposure ng isang individual laban sa COVID-19 at iba pa po mga causative agent ng infectious diseases. So, na-filtrate niya po kasi yung mga droplets and particles bago po mahinga, no, ng isang individual. So, epidemiological data also shows na yung community wearing ng face mask ay nababawasan ang transmission ng ating severe acute respiratory syndrome, no, na kausa ng coronavirus 2. So, ito po, no, nire-recommenda, may basihan, evidence-based, at nire-recommenda ng ating mga eksperto. Right, napaka ganda po ng ating mga tugon sa mga katanungan po ngayong umaga, Doktora. At sa puntong ito, hihingi na lang po kami ng take-home message po. Wala po naman sa ating DOHR 5 sa mga nakikinig nood sa ngayong umaga, Doktora. Po, no, ulit, no, palalahanan po namin kayo na wag po nating kalimutan yung pag-oobserba ng ating minimum public health standard base po sa ating mga naunang naiulat na, no, na yung inulat po kanina ni Sir Ken, meron pa din na bumababa. So that's a good thing na bumababa po yung ating mga kaso. That's valid, no? Meron pa rin po ang iuulat na nagpupositibo, no? Meron pa rin po tayo mga kasamahan na may mga sintomas. So sa mga kasamahan po natin dyan, sa mga kapwa Bicolano, kung tayo po ay may sintomas, kung maaari po iwasan na po muna ang paglalabas at siguraduhin po, no, na sumunod tayo sa minimum public health standard kung talagang di po maiwasan lumabas, no, na dapat tama po, no, or natatakpan po ang paggamit ng face mask, yung ating ilong at saka ating bibig at siguraduhin po, no, na nakapag-booster tayo. So ngayon po, kailangan 2 booster shots maliban po doon sa primary series. So kailangan po 4 dapat ang inyong bakuna maliban kung ang inyong primary ay Janssen. At siguraduhin po pa rin na tayo ay mag-social distancing sa mga matataong lugar. So yun po, no, hindi kami magsasawang magpaalala dito sa Bicol CHD para sa ating mga kababayan. Maraming salamat at ingat po tayo, no. Ngayong meron na po tayong mga options. Maraming salamat po, Doktora Lulu. Doktora Lulu Ramos Santiago. Maraming salamat po sa inyo pong time. At sa ating mga nakasama kanina, Miss Twinkle Lorilla, Mr. Ken Noida, Miss Lorraine Bulanadi, ano? And of course, kay Miss Joanna Angela Prianes. Good morning din. Thank you so much. At yan po naman ang ating ulat sa COVID-19. Ano? Ngayong umaga ng Lunes, 19 ng September 2022. At kami po naman ay magbabalik sa sandali lang po para sa ating Provincial News Roundup. Standby.